Okay, so ito yung ginagawa natin ngayon. Ito ay Tecware VXR, right? So, water-cooled build. Now, meron tayo Aorus X570 Master dyan. Merong RTX 2070 Super. Sana lang makikita siya. Ayan. Water block, RAM, Aorus din. Ang processor is Ryzen 5. So, yan, 3600. Non-X. Power supply is yung 850 watt power supply from Aorus din. Medyo mahilig sa Aorus yung may-ari nito. At saka, yan, nag-custom sleeves din kami na Aorus colors, black and orange. Video card, ito yung 2070. So, naalis na yung stock cooler niya. And nalagyan nung Barrow na water block. And then yung CPU block din from GSkil. Ito 1TB na M.2 SSD, also from Aorus. So obviously Aorus na set. Ngayon gagamitan natin to ng vertical mounting kit na para din sa Tecware VXR. Specific siya para sa VXR kasi kapag nilagay ko ng normal na orientation yung graphics card, sigurado babangga yung water block dun sa tempered glass. So ayun yung nangyayari ngayon. So ang susunod kong gagawin is maglalagay muna ako ng radiator, ng mga fittings, tapos mag-tube, and then tingnan natin yung water cooled build sa Tecware VXR. I'll be back. Alright guys, so ito na ulit yung Tecware VXR. Yun yung view niya sa harap. Kita yung tubes. Ganda. And maganda yung case. And then meron ng tubes. Tsaka ayan o. Ito yung pump rest combo. So paglabas dyan ng tubig, pupunta dun sa video card. Paglabas ng video card, pupunta siya dun sa 360mm na radiator. And then papunta sa CPU block. At pabalik sa pump press combo. Then yun, paikot-ikot na yung loop. Meron nga pala akong pang leak test dito, galing kay cold iron. Yan, bali hangin yung ginagamit para i-test. Pag nag-drop yung focus ka, yan. Pag nag-drop yan, ibig sabihin may leak, lalo kung masyadong mabilis yung drop. Pero kung paunti-unti lang, ibig sabihin nun okay na yung loop. Anyway, pag binuksan ko naman ito mamaya, yung pump lang ang isasaksak ko sa power supply para sure pa rin yung leak test. Okay? And ayan, isa pang look ulit. Yan yung harap. Anyway, kuha ko siya mamaya abang nilalagyan ng tubig. Slow motion natin para astig makita natin gumagapang yung tubig dyan. Okay? Gawin natin yun ngayon. Ayun na nga ang ating water-cooled build dito sa Tecware VXR. Maganda talagang substitute to sa Lian O11 Dynamic kasi bukod sa mas mura siya, halos lahat din ang pwede mong gawin sa O11 Dynamic ay pwede dito sa VXR. So, mapa-air-cooled, all-in-one liquid-cooled, or fully customized water cooling katulad nitong nasa video is no problem. Sana nakatulong itong video na to sa inyo, sa mga pwede nyo gawin sa Tecware VXR. Please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And I will see you guys in the next video. Peace!